karapatang makapagdesisyon, makapili at makapagpahayag sa alinmang politikal na istruktura. Ito ang batas na nakapaloob sa Section 16 ng Republic Act 8371, bagay na nais malinang sa ating mga kababayang katutubo ng National Commission on Indigenous People, katuwang ng Department of Education, Department of Labor and Employment at ng Gobyerno Probinsyal ng Camarines Sur. Para po ma-empower natin ang ating mga kapatid natin na mga katutubo dito sa, particular dito sa Iriga City. Ayon sa National Commission on Indigenous People, dalawa ang grupo ng indigenous community sa probinsya na matatagpuan sa bayan ng Buhi at lungsod ng Iriga. Ang Agta, Maitim, at ang Agta Tabangnon o ang mga katutubong nahaluan na ng ibang lahi. Parehong nakakaranas ng diskriminasyon dahil sa politika. Mayroon tayong nakikita mga problema like itong sa IPMR. Mayroon tayong mga IPMR na hindi pa rin pinaupo. Sa part na yan, may diskriminasyon na tayo. And then may ibang issue din, pinupolitika din. Dapat ang masunod dito ang ating community, ang ating elders, ang ating mga leaders, ang ating Council of Elders at saka yung leaders natin. Like itong andito ngayon, malinaw na makita natin sila. Dapat po palan, magkaigwa po ng representasyon ang samuyang indigenous people. Nagpapasalamat po kami sa tuyang bagong gobernador na natawan po kami ng oportunidad para makabali po duman sa planning kan probinsya. We are also introducing or facilitating capacity development training for them para naman matuto silang makagawa ng mga resolution or policies as representative ng communities sa local legislative bodies. Yan po ang pinaka-purpose niyan. Ikinatuwa din ng IP Youth League ang mga programang pang-edukasyon ng DepEd at benepisyo sa programang pangkabuhayan sa ilalim ng DOLE. Binigay natin yung ating programa like TUPAD, SPES, and GIP. Sa livelihood naman po, binanggit natin yung individual and group undertaking na pwedeng ma-avail ng ating mga kasamang mga IPs. Malaking tulong po yung mga ginagawa ng mga department, lalo na po yung sa Department of Education. Yung ino-offer po nila na community college sa kada probinsya para po makatulong sa mga estudyante na gustong maka-avail ng college. Lalong-lalo na po yung mga member ng IPs. After po nito, pag nakatapos na kami, meron din po silang i-offer na trabaho para sa amin. Actually, that is one of their rights, yung rights to self-governance and empowerment. Jan Amador, CSN.